tonight kasi dinner to ay nag-adobo ako ng atay ng manok, chicken liver, at saka nagprito din ako ng talong. Piniprito ko lang siya. Tsaka obviously ang aking kanin. At ang aking inumin ay 7-Up. Ito. Yan. Lagay ko lang yan dyan. Kain tayo guys. Excited ako kasi ang bango ng ang bango ng adobo. You know. Inano ko talaga siya. Dinamihan ko siya ng sabaw kasi mahilig talaga ako sa mahilig talaga ako sa sabaw. Kain tayo. Kain tayo guys. Ayun ako. Madami na ako kain ito. Ang sarap. So, ang ginawa ko, nilalagyan ko siya ng konting chili flakes. Yung adobo. Kaya medyo anghang siya. Ay, ang sarap. Ito yung pritongtalong. Ini-slice ko lang siya because piniprito ko lang. Sarap. Sarap niya. Sarap ng ng talong. Ng pritong talong. Yung adobo, kasi nilagyan ko siya ng konting chili flakes. Medyo maanghang-anghang siya. Sarap. Sarap. At saka ang ginamit kong mantika sa pinirito kong talong. Nung last na mukbang ko na pritong baboy, yun yung ginamit ko ng mantika. Sabi ng asawa ko, tapon ko daw. Tapon ko daw yung yung pinirituhan ko ng baboy. Hindi ma-reuse yan.
Syrup. Diba? Tapos, sold na ako bukas. May ulam na rin ako bukas. So, hindi ko naman ito maubos eh. Kahit na minsan, nagluluto ako ng 2 putahe na parang kung magmukbang ako. At least nakakain ko siya kinabukasan. Kaya, okay lang. Sarap talaga ng yung pinirito na talong. Tapos sasama siya sa sauce na adobo. Sarap. Kahit walang timpla yung talong. Tapos partner mo siya sa adobo. Ay. Mapapa-extra rice pa ako nito. Ang sarap niya. Sobrang sarap. Gusto ko mag-extra rice, kaya lang. Kailangan mag-control, no? Ay, naku. Ngayon ko to naisip na Ngayon ko lang to naisip na magprito ng talong. Tapos, partner mo sa adobo. Sarap pala niya. Kasi naliligo yung talong ng sauce sa adobo. Sarap. Subukan niyo guys. Pag mag-adobo kayo,
magprito din kayo ng talong. Ang sarap niya, partner. Naubos yung kanin ko. At napakabilis lutuin. Guys, thank you for watching and thank you for supporting sa mga videos ko. And I will see you next time sa aking next video. Please like, subscribe, and please do not forget to share. Thank you. Bye!